we're back again guys. Hold up. Hold up. So ayan, tawag dito. Gagawin namin ngayon is magpapa-change oil. Papa-change oil ko itong motor ko. Kasi itong isang motor sa may Manawag. Then, yun kasi almost 2,000 na yung natakbo. So, supposed to be dapat 1,500 lang. Kaso yung nakalimutan ko na ipa-change oil. Ito isang motor almost 4,000 na. Then, nakakalimutan na rin nilang ipa-change oil ng kapatid ko. Kasi yun, ngayon ko lang naisip na guys, ano pala, Mitsubishi, my new girlfriend. They joke. Ang mangyari kasi ngayon, pupunta kami ngayon ng Manawag. Inaantay namin kasi mukhang uulan na eh. Inahabol namin eh. Kaya yun guys, kita-kits na tayo sa may Manawag. Itim na nung oil mo sa isa. So yan guys, dito na kami sa may Guanzon Manawag. Dito kami Honda pala. Dito na kami sa may Honda Manawag. Meron pa mga bago lang to kaya Romel. Bago lang yung mga kainan na to. May above sea level pala dito. May ibang kainan dito. May sanggip rin. Espresso tea, tapos crave sushi. Okay. Kaya try natin yan. Sabay natin kaya natin. Mahilig pa naman yung sa samgyup. Yun. Kahit na 2,500 km kasi 2,000 baht per mile. Ha? Pagkabuwag yaya. Hindi naman minsan mararides ka. May bulinaw. Mamulabat. Pag nagra-rides ka, yung kayo lang. 1,500 lang. Pero pag city drive lang, Drag lang, hindi na yung 2,000. Gago siya ang itim na nung mo, oil mo. Buti hindi kimatok. So yan guys, tawag doon. Ito yung oil na nilagay ko. Honda pero Yamaha yung motor ko. Okay lang naman daw eh. Okay lang naman yung Okay lang naman na ito yung ilagay ko. Then mas maganda naman to fully synthetic naman. Wala namang problema. Then, meron pang natirang 200. So yan guys, dito na ako sa bahay ngayon. Then okay naman yung motor. Tapos yung kapatid ko pumunta sa barkada niya. Nakatuwampay ulit doon. Then ewan ko, kung napapansin nyo, nakagayad ako. Papakulay kasi ulit ako ng buhok. At ano yung kukulay mo sa akin? White. Color white. Sana maging white Seryosong white ba yan? Kasi yung last na pinag-anuhan ko nito is sinabi ko color pink. Kung nakikita nyo yung last vlog ko, color pink. Anong lumabas no? Color orange, no? Orange. Oh, orange yung lumabas. So ayun guys, ito naman gamit sa kung dumating na yung package ni ate, then may mga kulay doon. Then galing ibang bansa pa to. L'Oreal kung nakikita nyo yung L'Oreal. Kita ba? Kita ba? Yan, so ito L'Oreal siya. Then legit naman to eh. Oh, ito. L'Oreal. So legit na yan. Kaya kayo guys, kung sakaling magpapakulay kayo habang nandito pa si ate ko kasi aalis na siya. Ewan ko kailan aalis? Basta this year, no? This year aalis na siya. Kaya sulitin nyo guys habang nandito siya pakulay kayo. Tara guys, ate, kulayan mo na. Nagluluto ka ng agamang? Ma? Nagluluto ka ng agamang? Yes, sir.
Nagluluto ka ng agamang? Oo. Pero yung mangga. Nagluluto ka ng agamang walang mangga? Hindi ko nga ako may mangga yung kakailan. Hingi kayo ng mangga. Sarap. Sarap ang mangga. Hindi, pero mas matas mo po. Tapos mas. God. Mahaba na ba yung itim ko? Gano'n na ka-height range? O di ganito na. Ang bilis ng mahaba ng buhok ko. Sa isang Matagal pa kasi magpa-passport. Matagal pang magpa-schedule ng passport. February 11 pa. Saka sila tatanggap ng mga ano. kahit na appointment. Appointment nga. Ang magmula January hanggang February 11. Ano pa dun pa parang fully book pa yun. Kuha kayo ng mangga! Kaal! Kuha kayo ng mangga. Para may sasawan. Pati pa nga Sada kaya magagad na eh. Pati pa nga Gusto niya puti. Ito lang kita ni. sakit plastic. Yung mangga, yun yan. Yan. Tanay. May mangga na kami Indian na kami. Ada kami niya ka. Singaw niya ka kapag ko na tayo. Ay mo ito sakyan ng pagusto ra. So ayun guys, tao dito. Tapos na tayo sa first set. Yan, kita nyo. Tara kain tayo mangga. Tapos, na may agamang. Ito ba nga? Pasaw-saw. Bigyan ko to. Lalagyan natin ng agamang. Tusok. Ouch. Pasok. Hoy! Mas masarap yan pag yung... Mukbang na lang kaya itong itong vlog ko, no? Harap! Pero di ba? Hindi. Tingnan nyo. Kita ba ako? Tingnan mo sa camera. Oo. Yan. Tapos, ilang ano to? Ilang... Di ba kita dito eh? Ilang pang dito? Ilang bleach to? 4 times. 4? Kala ko 2 times. Tignan na lang natin. Takuti yung habulin natin. Okay. Color white daw siya, ah. Color white. Mamaya, tabayanan nyo na lang. So ayun guys, tawag dito ay second session na. Tama ba? Second session. Second session na. And dito ko na muna tatapusin yung vlog ko. Next vlog ko na lang yung ano, kung ano yung tsura, kung ano mang magiging tsura. Soon out. Peace out. Peace!